Ako si Ivy. Nag-move kami sa New Zealand nung May lang this year. Pero before here, nasa Singapore ako for 12 years. Tapos anong area of specialty mo sa Singapore? Parang anong ward ka nagwo-work before? Medical surgical ako doon. Anong work ni Habi bali sa Singapore? Engineer siya. Nung nasa Singapore pa kayo, umuwi ba yung anak mo? Anong name ng anak mo? Mikel. Mikel? Umuwi ba si Mikel sa Philippines pa? Nasa Pinas siya. All along, nasa Pinas siya. Parang nakakapunta lang siya ng Singapore for a month siguro. Talaga. When did you start your NZRN application? 2019, yung same year na yon na... So, ano pa to? Pre-pandemic pa. Okay, tapos, gaano katagal yung processing mo bago mo nakuha yung license? License? Kasi wala na akong English test noon eh. So, nag-exam pa ako ng English test. Siguro para 6 months yung nag-English ako tapos nag-license New Zealand. Siguro took me about mga 6 months siguro. Okay. Tapos, nag-agency ka pa ba niyan or nag-DIY ka na lang? Hindi ka na nag-agency niyan, hindi na? Hindi na. DIY siya. Ang mahal din ng agency. Oo nga eh. Or kung may advisor ka. So, wala ako lang. Tapos sa English test mo, anong tinake mo, IELTS or OET? OET. OET yung So, doon ako nag-review. Nag-review center ka niyan? Nag-review center ako sa Singapore. Siguro yung 2 months yata yun. Yung review. $800 siya. For 2 months yata. Tapos parang twice a week yung review na 2 hours each time. So, yun. I think sa opinion ko kasi minsan may mga tao talaga na gusto na lang mag-review center, gusto na lang mag-agency, pero at least kung na-experience mo naman, di ba, na hindi ka naman nadala sa kamalian, hindi ka naman nabenta ng kidney, di ba? Okay ka naman, di ba? Apple lang siya, pero sa akin kasi personally, may yung mga ibang friends ko, sila, yung mga online na review, may mga, I think, after pandemic yata, yun na yung uso ng online review na lang siya. Pero kasi ako mas, ko yung classroom type talaga, yun talaga yung sa akin, nag-work sa akin. So, sige, kahit mahal, pikit mata. Investment. Pero buti naman, nakuha ko naman siya in one take. What did you complete first, English test or CGFNS application? Okay, nung time namin, wala na yung, parang ang tagal na nun. Nung time ko, walang CGFNS. Okay. So, nag-OET muna ako kasi yun yung requirement nila sa council, nursing council. Bago ka nag-apply ng nursing council. Kasi isa yung English test sa requirement nila. So, inuna ko yun. After securing your NZRN license and job offer, what was it like applying for the Critical Purpose Visitor Visa? Yes, online lang siya lahat. Okay, bali nung na-offeran na ako, nag-search ako ulit ng kung paano, kasi pala dito, no? Parang ikaw pala lahat sa visa mo. Akala mo ba pag sinabi nilang pwede kayong sponsoran ng employer nyo, employer yung mag-aayos? Nag-aamali kayo? Dito chill lang mga tao. Alam mo tong mesang to, ako lang gumawa nito. At saka ito sa kabila. DIY lahat dito. Di ba sa atin yung magagawa niyan tapos i-deliver ng buo? Dito ikaw ang gagawa. Kasi may HR kayo sa Singapore. So, parang magsasabit ka lang ng requirements ko. Dito pala, Diyos ko, lahat ikaw, no? So, nung na-offeran ako ng job offer, ang parang pinakauna kong sinecure is yung IPA. Invitation to apply. Kasi nga, parang for border exemption. So, may IPA ako na yun, pwede kang pumasok dito as a critical na health worker. And then, in-apply namin yung CPVV, Critical Purpose Visitors Visa. Tama, ayun. Tapos, online lang siya lahat. Online lang yung tapos mabilis lang siya. Siguro, parang pag nag-apply ka nung IPA, you have 1 month na para i-lodge yung visa mo. So, yung nagawa naman namin yung mga requirement within that month. Tapos, nung na-lodge na namin siya,
ito yung March to. So, siguro after 3 days, meron ng result yung visa namin. Wow, that's very quick. Mabilis yata, oo, ng Ang time na galing. yun. Tapos, sa mismong application mo, may option doon to add your husband and your child agad. Meron agad. So, iisang visa lang kami. And I think yung binayaran ko doon is around 190. So, pero kaming tatlo na yon. Wow. Tapos, buti hindi nagkaroon ng problem yung husband mo, no? Na parang siya yung, at least siya, no? Kasi engineer naman siya, hindi naman, wala namang restriction sa Philippines. How did you book your plane ticket and MIQ slot? Paano yung flight ng hubby mo? So dito na kayo sa New Zealand nagkita? Hindi, sa Changi Airport kami nakita. Okay, that's good. At least sabay-sabay Yun kayo. yung maganda din na siguro. Although, mahal lang yung ticket namin. Okay lang Kasi yun. yung kuha namin Singapore Airlines. Mm-mm. Pero yun kasi yung may layover sa Singapore. So, after nung flight nila from Pinas yan, tapos pumasok ako sa Changi nung flight na namin. So, yun, sa airplane papunta dito, yun, dun kami, yun, magkakasama na. Dun na ako nakahinga-hinga. Tapos, paano yung booking ng MIQ? Hindi mo naabutan yung bago? Wala yung may lobby yata. Oo, yung ngayon, lobby no? something. Time namin, February this year. Oo. 1 week akong nagre-refresh ng page para kasi ang bilis na mawala. 'Di ba? Oo. Parang dun ka lang. Pag may break ko sa work, refresh. Tapos pinagawan ko din ng account yung asawa ko. Oo. Parang, o pag nagawa, ka. Oo. Kagano ka lang, tik. Oo. Tapos 1 week before kami nakakuha ng slot na feeling namin, which is May 10 kami dumating dito. Wow. This is namin na pasok na sa kung ano man yung kailangan naming settle. And then, nakakaano pa nun, kasi wala pa kaming visa. Nag-book na ako ng flight just to secure the slot. Buti na lang, thank you Lord, na-approve siya. Ang hirap talaga. I think before kasi you can do it in stages, no? Mag-apply muna ako ng visa, tapos mag-apply ako ng plane ko, tapos darating na ako ng New Zealand. Ngayon kasi, you almost have to do every step na parang parallel of each other, no? Tapos bahala na si Lord kung anong mag-grant dito. True. No, ang Dasal hirap. lang talaga. What was it like looking for a job in New Zealand while you were still in Singapore? Tapos, just going back a bit further sa journey mo, paano ka nakahanap ng job pala? Bale, since you're offshore, natagalan ka ba sa paghahanap ng job? Ayun na nga, so 2019, okay na yung papers ko, yung requirement ko, may APC na ako, no? So, I think ito yung August 2019. So parang ang thinking ko, December, which is birthday ng anak ko, feeling ko makakapunta na kami ng New Zealand at that time period na 4 months. Usually yung iba daw, ang bilis lang eh. Pag may APC na, di ba, dire-diretso na. And then nangyari yung COVID, di ba? So yun, pumutok ang COVID. Oh my God, so na-delay. Tapos even yung before, meron akong agency na kausap na sila yung maghahanap ng work sa'yo. So, parang since hindi din nila alam, parang ang daming changes nung time na yun. So, wala pa sila sa akin mabigay na definite And then, hintay pa rin ako, hanggang 2020, COVID pa din. So, parang feeling ko, ayun na naman, parang I have to do something. Kasi hindi pwedeng nag-aantay lang ako, ganyan. Kasi since hindi namin makasama yung anak ko every day, ang ko sa kanya is every birthday niya, dapat kompleto kami. So parang nung mga nung medyo early 2020, okay pa ako eh. Kasi tagal pa naman ng December, siguro carry pa yan. Tapos parang medyo nung mga pa-June na, 6 months na lang, hindi ko siya makakasama. Hindi ko makakasama sa birthday niya. So parang I think I have to do something. Kailangan ko mag-search na ng other option. Bukod dun sa agency na yon. Kasi hindi naman pwedeng nag-aantay lang ako. Tapos, nagsasearch ako sa Seek. Yung Seek.com, ganyan. Pero, ang dami din naman rejections. Kasi, pag nakita nila na offshore ka, wala, reject agad. Ganyan. So, hindi nila ako mabigyan ng offer just because wala ako dito. Pero, ang daming ang daming vacancy. Ayun nga lang, dahil nasa ibang bansa ka. So, ex ka na agad. So, siguro, kakasend ko. Minsan, nagkiklik na lang ako sa Siko. Sige, pwede na to. Click. Send, ganyan.
Tapos, kada email mo, puro rejection. Parang, wait lang, ang sakit na sa resume. Parang, pahinga ka muna, girl, di ba? Pahinga mo muna yung resume mo, ganyan. And then, nakita ko I think this is December na, nakita ko yung vlog mo, yung sinasabi mo, ang dami yung dilemma Oo. na pinagdaanan na nangyari, ganyan. Tapos sabi ko, parang open na ulit. Parang, kasi ba't siya nakapunta, ganyan. So, tapos, nabuhayan na ulit ako ng loob. So, no mga January, ayun, nag-ano ulit ako sa SIC, nag-search ako ulit. Tapos, na-offeran ako siguro end of, January na. Yay! Tapos after that, parang wala, dire-diretso na siya. At I think pag may job offer ka na, yun lang yung pinaka-ano mo eh. Yung Challenge pinaka-kailangan. talaga, no? I think looking back, when yung COVID talagang parang nag-peak around the world, tapos dito sa New Zealand din, ganyan, it was really a struggle, parang ano bang gagawin sa mga offshore nurses. There's a lot of uncertainty, kaya yung mga employers din, they couldn't really vouch if kukuha pa sila ng nurse nila overseas. Pero ngayon, I think naka 1 year na, mahigit na tayo, so parang medyo nakaka-adjust na sila na, ito may pathway. Ito mag-MIQ. Ganito katagal. So I think they can kind of gauge kailan darating yung nurse nila. So they are starting to employ offshore nurses. I think feeling ko, opinion ko lang naman, more so ngayon kesa before. Kasi yung mga nakakausap ko din na Singapore nurses or UK nurses, na-offeran sila ng job agad ngayon. Unlike yung early last year, minsan ika-cancel na yung interview nila, hindi na mahanap kung ano bang mangyayari, samantalang na-shortlist sila, ganyan ba? I think yung iba, parang fini-free pa nila yung MIQ nila. Diba? Wow, ikaw ba? Na-offeran ka na parang free yung MIQ mo? Or diba? Namulubi na kami. nilagay mo ba kung how much yung MIQ fees mo? Yes. Thank you. Kinakalimutan ko na sana. Question of the day. Are you also thinking of moving to New Zealand? Why New Zealand? Let me know in the comment section below. What tips can you give to other nurses who are also thinking of moving to New Zealand? Be well-informed siguro. Ayan, mag-subscribe kayo sa channel ni Binibini. Promotion pala. Hindi, totoo. Kasi, I don't know, guilty ako dito. Parang, before kasi, parang i-google mo, parang mag-search ka. Ngayon kasi parang, check ka ng vlog. Diba? Kasi real life yung experience nila, ganyan. Tsaka, parang timely din talaga yung ano nila. So, lagi ako nagsisearch ng yung vlogs. Research naman ako sa Google minsan. Oo. Or may mga Facebook group, diba? Very helpful. Pinoy nurses in NZ. Pinoy nurses in NZ. Ayun. And then, parang may mga subgroup na yata, kung anong stage ka na, diba? May group chat. Ayun, may mga group chat. Which is sobrang, diba? At this time, handy na meron kang ganyan. Although hindi kayo magkakilala, pero diba, you have the same face na parang andito kayo, same struggle kayo, diba? Parang, ma-feel mo na hindi ka nag-iisa, tapos parang yung challenges mo, hindi siya iba. Tsaka talagang, magiging prepared ka ba na kung ano yung mga kailangan mo, ganyan. Parang yun sa amin, kung ano yung mga documents na kailangan dalhin, na may checklist na yan, diba? So at least, tapos kapag may mga changes, since may mga experiences yung mga nandun sa group, may inform ka din, di ba? Na, okay, may bago. Kasi ngayon, yun nga, sabi mo, napaka-fluid ng situation na in 24 hours, 48 hours, pwedeng may bago silang kailangan documents or, di ba? So yun, maging well-informed lang. And I think maging ready sa lahat ng aspeto ba? Things na hindi mo makontrol. Kasi ngayon, di ba, parang, at saka ang daling pumasok sa, yun parang hindi na magiging healthy sa mental health mo, nakakaisip na, parang you're too focused na ito lang dapat. Pero minsan nabibigyan tayo ng ibang option na, okay, dito, nare-redirect tayo dito, baka mas maging okay ito. On our next video, we'll talk about why Nurse Ivy chose to move to New Zealand with her family. For now, I wish you all the best with your journey and I hope you will be blessed. I'll see you soon. So kung na-enjoy nyo tong video na to, hit like and subscribe! Yay!